Yes. Okay po. Ala, hindi siya. Sino po yung Oppo A57? Redmi? Sino po kayo Redmi? Ati Louie. Sino po kayo? Taga saan po si Ligaya? Ate Ligaya, kayo po ba yan? Ate Ligaya daw po ng nabotas? Ate Ligaya! Hindi niya tayo naririnig. Sino siya? Sino po kayo? Yung may mask na green, sino po kayo yung may mask na green? Ano po, nakamute po kayo, nakamute. Nakamute po kayo, hindi kayo marinig, hindi po kayo marinig. Nakamute po kayo, hindi kayo marinig. Yung grupo po, na nasa barangay po ata, ma'am. Hindi po, hindi po rin. Opo. Ano pa kami? Main Health Center po. DXW. Main Health, Mandaluyong. Welfare Bell po. Nandiyan po si Ma'am Mirna.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Giselle Sanchez, and welcome to the Unity Metro Manila Virtual Caravan! Woohoo! And joining me today is none other than Valenzuela City Councilor Marlon Idol Alejandrino. Hi, Idol! Ang pogi mo naman dyan sa picture na yan. Mukha kang artista. Hello! Ang puti-puti ba? Parang alayos. Hindi mga artista, parang kamukha mo si Andrew E. Parang ako kumanta ng jingle ni Mayor Inday, ha? Oo nga eh. Good afternoon, magandang hapon po sa inyong lahat. At excited na ba kayo para sa araw na ito, Miss Giselle? Ay nako, lahat tayo excited, Idol, because this is our fifth leg and excited ako makasama ang mga barangay health workers ng buong Metro Manila. At syempre, ito na po yung ating ikalimang yugto. Ito po ay para sa inyo, mga frontliners. At talaga matuturing natin itong bayani, itong pandemya. At ang mga ating mga BXW, ito yung mga solid supporters natin. Kaya magkabustahan nga tayo. Paki-on nga po mga inyong mga camera, mga kasama nating BXW at magkita-kita naman tayo. Paki-on naman po, paki-on. Hello! Hello sa lahat! Magandang hapon sa ating mga frontliners. Yan, kasi mga barangay health workers natin yan. Palakpakan mulit natin ang ating mga sarili for being here and showing full support para sa ating pambato ang kinatawan ng Uniteam. Senator BBM for President and Mayor Inday Sara Duterte for Vice President. Yan. At dahil napakarami nyo ngayon, si Idol, mamigay nga tayo, patikim muna natin sila ng isang game. Hindi ba? Yes. Tama. Oo. Mamimigay tayo ng mamaya, ngayon, ang gagawin lang ninyo ay sasagutin nyo sa inyong mga chat boxes. Bubuksan nyo yung mga chat box ninyo, tapos sasagutin nyo yung questions namin. Pero isa lang ngayon. So, ngayon, dalawa ang mananalo. Tapos mamaya, mamimigay pa tayo ng marami. Siguro mga 15 pa. Tapos dalawa rin ang mananalo doon. Ano ba mapapatunan nila, Miss Giselle? We are giving Ilocos products. That is 1 kilo bagnet. Isang magandang gift basket. May 1 kilong bagnet, may 1 bottle ng spicy sukang Iloco, and 2 packs of barbecue and garlic cornic. Tapos, from Davao naman, mamibigay tayo. So, either or. So, ang matatanggap nyo pwede yung galing sa Ilocos o yung galing sa Davao. Kung galing naman sa Davao, world-class Malagos chocolates from Davao with demi-tasse set made by artist Lanel Abueva Fernando. Diba? Kaya
Paumpisahan na natin to, Basta di ba? natin, patikim tayo na isa. Patikim lang na isa tayo, Miss Giselle. Yes, you have 10 seconds to answer. I-chat lamang ang tamang sagot sa chat box and the first two na makakapagbigay ng tamang sagot will win these awesome prizes. Konsi Idol, ikaw na ang unang magtanong. Unang tanong. Sino ang pambato ng unit team na magbabangon sa ating bansa? Ay, apakadali naman Sino ang yan. pambato ng unit team na magbabangon sa ating bansa? Timer starts now. Apakadali naman yan. Kayang-kaya nila. Mag-chat na kayo dahil yung first two lang po ang aming tatanggapin. Mamaya po ay marami pa kaming mga katanungan kaya you have to stay at the end of the program. At ito ang sagot. Konsi, ikaw nga bahala. Ang tamang sagot, siyempre, ang ating magiging presidente, Senator BBM, at ang ating magiging Vice President, Mayor Inday Sara. Woohoo! Ayan na, kaya naman talagang abangan ninyo ang aming main program. Mag-uumpisa yan mamaya-maya. Konsi, maraming salamat sa Ay, tulong salamat. mo. Magkita tayo mamaya, Miss Giselle. sa mga Yes, tanungan. kita-kits mamaya. And I will see all of you later para sa ating main program. Kaya dyan lang po kayo. Huwag nyo na pong papatayin ang inyong mga Zoom. We will be back in a few minutes. Para sa'yo, ang pag-ikot ng panahon. Laging may magandang umagang baon. Laging mayroong umaga, ikot ka, parang sikat na araw, May kabuhayan. ating pangarap. May kinabukasan. Dahil sabay-sabay tayong lahat babangon. Sa pag-ikot ng panahon, hindi tayo titigil kailanman. Sama-sama tayo para umangat ang bayan. Bongbong Marcos po ito. Bangon bayan muli. Sara Zimmerman Duterte is a Filipino politician and lawyer. She is popularly known in the Philippines as Inday Sara. The nickname Inday means beloved in the Visayan language. In her baptism records, her name is Sara Vicenta, in honor of her grandfather, Vicente. She is the second child of Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, and Elizabeth Zimmerman Duterte, a former flight attendant and teacher. Sara is the first ever elected woman and the youngest vice mayor and mayor of Davao City. Her life is profoundly backdropped by her family's long history in politics and public service. Her socio-political acumen and leadership skills have been sharpened by the Duterte family's tradition of working in the government and serving the people. Sara's grandfather, lawyer Vicente Tete Gonzales Duterte, was governor of the then undivided Davao province from 1959 to 1965. For 3 years, starting 1965, he served as the Secretary of General Services of former President Ferdinand Marcos. Before this, he served as acting mayor of Cebu's municipality of Danao from 1946 to 1948. Sara's Lolo Tete was a man remembered by many for his humility and magnanimity. Her grandmother, Soledad Gonzales Roa, was an educator who established a foundation in Davao City that served indigenous people's children needing education. On the other hand, Sara's maternal ancestry provided her with an acute understanding of the heart of the working class. Her maternal grandfather, Godofredo Baldazo Zimmerman, was the son of George John Zimmerman, a German-American missionary, and Cristita Baldazo, who hailed from Hilongos, Leyte.
Her lolo Godo worked his way up from crew to ship captain. Sarah's grandmother, Purissima Puring Fortunado Abellana, was an exuberant popular vendor in Davao City's Bangkerohan and Manila's Baclaran markets. Puring's roots are traced back to Tuburan, Cebu, and is said to be a putative descendant of Hari Tupas, the son-in-law of Hari Humabon. Before politics, Sarah had a brief stint as a court attorney in the Supreme Court of the Philippines in 2006. She then served as vice mayor from 2007 to 2010 and was elected mayor in 2010 in what is now known as the biggest landslide election victory in the history of Davao. Although a newcomer in 2007, Sarah demonstrated transformational leadership skills among the members of the City Council. Her colleague, the veteran legislator Pilar Braga, described her as a firm, principled, tactful negotiator, pacifier, and fearless administrator. One of the landmark legislation passed when she was vice mayor was the Watershed Code of Davao. It aims to protect, conserve, and manage the watershed areas of the city. Her landmark project while serving vice mayor was Inday Para sa Barangay, a whole-of-government approach to service every year in each of the 182 barangays of the city. It is now called the Caravan of Government Services when she moved to the city mayor's office. During her term as mayor, the timeless Davao Life is Here brand was created. It propelled Davao City's image as a desired market and destination for investment and tourism events, including the meetings, incentives, conference, exhibitions market. As a neophyte mayor in 2010, she easily gained the trust of Region 11 economic pillars. Then President Benigno Simeon Aquino Jr. appointed her as chairperson of the Regional Development Council. The RDC under her leadership made notable accomplishments that propelled the region. She was also selected as a NEDA Board Regional Development Committee Mindanao Area Committee chairperson. During her first full year as RDC chairperson, Davao Region's gross-regional domestic product expanded from 3.9% in 2011 to 7.1% in 2012. Because of this notable accomplishment, Sara was lauded by Joey Salceda, a prominent economist and well-respected member of the House of Representatives, as someone with an enlightened leadership style and sophisticated economic thinking. Under Sarah's leadership, Davao City soared to greater heights and emerged as a premier city in Mindanao. For the short period of 2011 to 2013, Davao City received 36 awards, citations, and recognitions for good governance, business, tourism, health, environment, fiscal management, transparency, among others. Sarah served as a regional officer of the National Movement of Young Legislators in 2007 to 2010 and served as officer in the National Executive Board of the League of Cities Philippines in 2010 to 2013. At this point, she already figured in the early surveys for senators in the 2013 elections, even if she was underage. In 2013, Sara took a respite from politics, devoting her time as one of the partner lawyers of Carpio and Duterte lawyers. She passed the pre-judicature program of the Philippine Judicial Academy in preparation for her plans to join the judiciary. Her desire to continue serving the public led her to be involved in a non-government organization, and in 2014, she was elected to the Board of Governors of the Philippine Red Cross. On the side, she worked on various product endorsements and as a segment host for a local morning news show on GMA Network. Her hosting job gave her the opportunity to volunteer, deliver relief, and report firsthand on the damage and the needs of the Boholanos during the 2013 earthquake. In 2016, Sara re-entered local politics and ran for mayor. She and her mother Elizabeth, who was in between cancer treatments, embarked on a national bus caravan called Biyaheng Duterte to help campaign for President Duterte.
They were joined by some members of the family and Sarah's friends and classmates from high school. Fresh from the success of the bus campaign, the centerpiece of her mayoral comeback was called Biyaheng Duterte, a political agenda guided by 30 projects for 10 priority sectors: education, health, poverty alleviation, infrastructure development, solid waste management and environment, agriculture, investment and tourism, traffic and transportation management, disaster risk reduction and management, and peace and order. As a believer of continuity, Sara's 2019 mayoral re-election bid was anchored on the 2016 platform, but this time called Biyaheng Duterte, the second trip. Sara relentlessly pursued peace and progress in her administration. As a result, she was able to lift Davao City to a stellar national status with 117 awards, citations, and recognitions from March 2017 to December 2021. Davao City is included on the 2021 Top 10 Richest Cities of the Philippines of the Commission on Audit. And in the same year, Davao City was ranked the 4th most competitive, highly urbanized city by the Department of Trade and Industry. At the end of calendar year 2022, Davao City is expected to be debt-free. At the start of 2016, when she returned as mayor, Davao City's loan balance was in the amount of 1.3 billion pesos out of all loans contracted by the city during the years 2000, between 2005 and 2010, and in 2015. Loan repayments have been consistently provided for in the budget. For the year 2022, the amount of 46.7 million pesos has been made available for the final repayment, making Davao City debt-free. During her terms as mayor between 2016 and 2022, she played supporting roles to the Regional Development Council and the Regional Peace and Order Council. Sara accepted the challenge of the appointment as chairperson of both the Metropolitan Davao Coordinating Committee under the RDC and the Task Force Tuganay of the RPOC. Both committees are trailblazing peace and development initiatives in Region 11. The Metro Davao Committee lists as an accomplishment the House of Representatives and Senate approval of the creation of Metropolitan Davao Development Authority. Sara has been recognized both here and abroad for the work that she has done as local chief executive. In 2012, she was one of the 88 nominees to the prestigious World Mayor Awards and one of the only 2 Filipino mayor nominees. In 2021, she was selected as the Philippines' top-performing mayor with a rating of 93% by an independent and non-commissioned survey of the RP Mission and Development Foundation, Incorporated. It was a feat achieved in the time of the crushing COVID-19 pandemic. Foreign governments have also recognized Sara for her work, generously supporting and inviting her to learn from their countries. She was one of only 2 Philippine mayors invited in 2012 by the government of Israel to attend the 28th International Mayors Conference. In that same year, she also participated in the World Mayors Forum in Singapore. In 2018, Sara participated in an urban planning study tour in the cities of Tokyo and Kitakyushu with the Japan International Cooperation Agency. And in 2020, she attended the 88th Winter Meeting of the United States Conference of Mayors in Washington, D.C. Sara is an alumna of the International Visitors Leadership Program of the U.S. State Department. Her advocacies are reflected in the projects dearest to her, the Peace 911, Magnegosyo Taday, Pagbabago Campaign, and the Kian Gabriel Hotline. Peace 911 is a successful local peace initiative that practically brought stability to the once conflict area of Paquibato District in Davao City. The project contributed to the collapse of the New People's Army Guerrilla Front 55. Magnegosyo Taday is a livelihood support project that encourages entrepreneurship of women.
The success of MTD spawned the Rainbow Magnegosyo Taday that intend to support entrepreneurship in the lesbian, gay, bisexual, and transsexual community. The Pagbabago campaign is a two-pronged approach to solving interlocking problems related to poverty, children's education, and responsible parenthood. Through the Pagbabago campaign, children and parents in the communities are given bags branded as Pagbabago that contain reading materials on the importance of education and responsible parenting. Sara personally delivers these bags to children and parents. She uses her voice and influence to steer families into the right path out of poverty. The Kian Gabriel hotline was created to allow anonymous reporting of child neglect and abuse that paved the way to rescue children in distress. The hotline was created in memory of 2 children in Davao City who died because of abuse. Since its operationalization in October 2016 and as of January 2022, no child has died at the hands of abusers in the city. In 2018, Sara led the creation of Hugpong ng Pagbabago, a region-wide political party aimed at creating a strong, peaceful, and developed region that can become a symbol of hope for our country's progress. Just like in 2016, she also went around the country in 2019, but this time on her favorite big bike, a 900cc Yamaha XSR, she fondly named Ella to help campaign for senator candidates. In November 2021, Sara took her oath as a member of the Lakas Christian Muslim Democrats National Party. Sara is currently the chairperson of both the HNP and Lakas CMD. Sara is an adopted member of the Philippine Military Academy Maharlika class of 1984 and the Philippine National Police Academy Tagapagkalinga class of 1991. She is a member of the Philippine Coast Guard Auxiliary and the Armed Forces of the Philippines Army Reserve Command. She holds the rank of Colonel and is currently the Assistant Brigade Commander of the 2202nd Ready Reserve Combined Arms Brigade, Philippine Army. She has received several medals, ribbons, badges, and citations for her work in Davao in support of the Armed Forces of the Philippines. She also received a presidential award from former President Benigno Simeon Aquino Jr. and the Philippine Commission for the Urban Poor in December 2011. And in August 2021, Sara was celebrated by Asia Pacific Luminaire Awards as someone who has contributed to the creation of a brighter future. Sara is a Bachelor of Science in Respiratory Therapy graduate from the San Pedro College in Davao City. She received her Juris Doctor degree from the San Sebastian College Recoletos in the city of Manila. She was presented as one of the 30 most outstanding St. Augustine awardees of San Sebastian in January 2014 and was granted by the San Sebastian College of Law the Distinguished Alumna Award for Public Service in February 2020. She also received the Distinguished Woman of Service Award from the San Beda College Alumni Association in February 2011. Sara spent 4 years of law school at the San Beda and her final year in San Sebastian. Sara is a graduate in 2011 of the twin program of the Armed Forces of the Philippines Command and General Staff College, General Staff Course, and the Development Academy of the Philippines, Master of Public Management. Sara is blessed as an adopted member of the Ate tribe of Davao City in 2013. She was given the name Bio Simulun. She is also an adopted daughter of the province of Camarines Sur and the city of Tangub, and in 2019, she was blessed as an adopted daughter of the province of Abras Tingyan tribe, given the name Dulimaman, which was inspired from the courageous heroine in the tribe's epic Wadagan Ken Dulimaman. Sara was once involved in an infamous punching incident of a court sheriff in 2011. She has twice publicly apologized for what happened and was suspended by the Department of the Interior and Local Government and reprimanded through an administrative case. Looking back, she describes the sad incident as a turning point in her life as a politician, a
constant reminder not to embarrass the mandate given to me by the people. She now considers herself the best person to talk about peace because she was once a national face of rage. Meanwhile, Sara has a collection of photos of herself with facades and altars of numerous Catholic churches taken during her travels all around the country. She is keenly interested in the architecture and history of Catholic churches, believing that each reflect the faith of the people and the uniqueness of the towns where these churches are built. She is married to fellow lawyer Manassas Reyes Carpio, and they have 3 children named Shark, Stingray, and Stonefish. Inday Sara is undoubtedly no magician, but the strength of her heart to lift everyone and soar high, fight, and win makes her second to none. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod na si Giselle Sanchez para sa Uniteam Metro Manila Virtual Caravan. Alam mo, nakakatuwa po kasi ito na ang ating 5th episode, di ba? So, kaya ngayon naman, umpisahan na natin ang ating Nako, naglolo ko yung aking ano. Ayan, okay. Kaya naman, umpisahan na natin, tawagin na natin para sa ating mag-welcome. Unang-una ang mag-welcome sa atin ay mga Barangay Health Workers. Kaya sama-sama natin kilalanin ang liderato na magbabangon sa mahal nating Pilipinas. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. Simula pa lang to sa pagbabangon natin. Sama-sama tayong babangon sa pamumuno ng mahal nating Senator Bongbong Marcos, the next President of the Republic of the Philippines, at Mayor Inday Sara Duterte, ang susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas. And now, let's all listen to the welcome message of the President of the BHW Federation, Valenzuela Federation, Miss Luisa Francisco. Hello po, magandang tanghali po sa ating lahat. Maraming salamat po, Miss Napakilala Giselle. ni Ma LGU. Sa ating pong minamahal na na susunod na Pangulo ng Presidente, Bongbong Marcos, at sa susunod na pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Vice Presidente Sara Duterte, at ganun din po sa ating mga senatorial, Senator Win Gatchalian, Senator Jinggoy Estrada, Senator Harry Roque, Senator Mark Villar, Senator former Herbert Bautista, former Secretary Gibo Teodoro, Congressman Lauren Legarda. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gayon din po sa aking mga kasamahan at kapwa BHW na presidente ng NCR, sa Barangay Nutrition, sa Barangay Population Manager. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami pong mga Barangay Health Worker ay kasama po ninyo sa pagtaguyod at pagbangon sa ating bansa. Sa aming mga tungkulin, sa aming mga barangay, sinisika po namin makapagbigay ng tama at sapat na serbisyo para sa aming nasasakupan. Presidente Bongbong at Vice Presidente Sara Duterte, makakaasa po kayo 10 ng aming mga kapamilya na kami po ay kaisa ninyo sa inyong adhikaing maibangon muli ang Pilipinas. Kaya sa aking mga kapwa BHW, isang malaking karangalan at oportunidad para sa atin na makasama ang ating susunod na Pangulo at pangalawang Pangulo na tayo ay makinig at sama-samang alamin ang kanilang mga adhikain para sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat sa napakainit na pagtanggap, Ma'am Luisa. Mabuhay po kayo. Hindi ko na patatagalin pa mga kababayan at kilalanin na natin ang ating Dream Team sa pagbangon, ang Dream Team sa Senado. Simulan na natin sa Senador na win tayong lahat. Sa edukasyon, win ang buong Pilipinas. Senator Win Gatchalian! Si Wayne Gatchalian.
Thank you. Maraming salamat, Giselle, kay President Bongbong Marcos, kay Vice President Sara Duterte, sa ating presidente po ng NCR-BHW, President Mirna Gaite. Of course, dapat ko rin batiin at magbigay pugay po kay President Luis Francisco, ang presidente po ng BHW namin sa Valenzuela. Magandang hapon po sa ating mga BHW. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil hindi po tayo makakaraos dito sa COVID kung wala po kayo. Dito po talaga nakita natin yung tibay, sakripisyo at tapang ng ating mga BHW sa paglaban po ng COVID. Nung tumama po yung COVID, binuo po yung BERT, kasama po sa BERT ang ating mga BHW at iba pang kawani ng barangay. Talagang napakahirap. No? Na dito nga sa, alam ni Luisa to, dito sa amin sa Valenzuela, ang daming nag-positive na BHW dahil nasa labas po sila. No? Hindi natin maiiwasan dahil talagang kasama po sa trabaho ng BHW yung nasa field, yung nasa labas. Pero sa awa naman po ng Diyos, marami po ang gumaling. Halos lahat gumaling actually. At lahat po ng ating mga BHW ngayon ay bakunado na, so protektado na. Pero mga kasama, ako po matagal pong naging isang lokal na opisyales. Katulad po ni Mayor Sara, ako rin po ay isang mayor, 9 years mayor po ako. Kaya naging katuwang ko po ang mga BHW sa paghahatid po ng mga serbisyo pangkalusugan sa ating mga kababayan. Nakita ko po yung hirap ng ating mga BHW. Pag, for example, nagbabakuna ng mga bata, ang BHW po yung mga nagbabahay-bahay para alukin yung mga bata para magpabakuna. Yung mga buntis, yung mga prenatal at postnatal, BHW rin po ang lumalabas para po hikayatin magpabakuna po yung mga buntis. At yung ibang mga programa pa pang lokal, no? Marami sa ating mga BHW po ang lumalabas para hikayatin yung mga kababayan natin na tangkilikin yung mga programa ng ating lokal na pamahalaan. Kaya marami sa mga BHW, napansin ko, puro kagat ng aso. Dahil pag kumakatok po sila bahay-bahay, aso ho ang nakakasalubong nila. Iba, nakakagat pa ng aso eh. No? Kaya ganun po ang dedikasyon po ng ating mga BHW pagdating po ng paghahatid po ng serbisyo sa ating mga kababayan. Kaya po, makakaasa po kayo na kaagapay niyo po ako sa pagpapatibay at lalong-lalo na sa pagbibigay po ng karagdagang benepisyo sa ating mga BHW. Alam ko na meron na tayong batas, no? Yung RA 7883 na nakasaad po doon yung mga benepisyo po ng ating mga BHW tulad ng hazard allowance, subsistence allowance, training. Pero nakakalungkot, karamihan po dito ay hindi na popondohan. No? At ang pangako ko sa inyo, pipilitin mo natin at gagawin natin lahat ng ating makakaya para mapondohan, no? Itong mga benepisyo para sa ating mga BHW. Pipilitin ho natin. Ayaw kong mangako, no? Alam ko, panahon ng pangako ngayon, ang papangako ko ay pipilitin ho natin mapundohan yan. At alam niyo mga kasama, bilang isang, alam niyo puso ko na sa lokal na pamahalaan, ang aking direksyon ay lalo pang patibayin ng ating mga lokal na pamahalaan sa pamamagitan po ng paghahatid ng mas malawak na serbisyo, tulong, at higit sa lahat, pondo. At kasama na ho dyan ang ating mga BHW. Nakikita ko na ang ating mga BHW ay napakahalagang sangkap o napakahalagang grupo sa loob po ng pagbibigay po ng serbisyo sa ating mga kababayan. Kaya makaasa ho kayo, tuloy-tuloy po yung aking paghahanap pa ng pamamaraan para lalong tumibay at gumaling ang pagbibigay ng serbisyo ng ating mga BHW. Alam ko matagal na rin ho natin pinapangarap yung sweldo. No? Matagal na ho yung pinag-uusapan at pipilitin ho rin natin. No? Hindi rin ako mangangako but maghahanap po tayo ng paraan para po makamit na ho natin yung matagal na inaasam-asam ho natin na yung salaries and benefits ng ating mga BHW. Tingin ko sa mga mayayaman na syudad, pwede na. No? Tulad ng Valenzuela, dito sa NCR, tingin ko kaya na dahil meron namang kakayahan. Pero ang dapat ho natin tulungan ng mga maliliit na munisipalidad dahil wala pa ho silang kakayahan doon. Pero magtutulong-tulungan ho natin. Ang issue ho naman ho dito, isang pagkukunan po ng pondo at pagtutulong-tulungan ho natin makakalap po ng pondo para mabigyan po yung tamang sahod at benepisyo sa ating mga BHW. So mga kasama, muli ako ay buong kababaang loob na lumalapit po sa inyo at humingi po ng suporta sa darating pong halalan.
pagpapatuloy ho natin yung ating advocacy sa edukasyon. Alam niyo ho yan. At para po sa kabila ng pagtulong ho natin sa mga BHW natin, hindi ho natin kakalimutan naman yung kinabukasan ng ating mga anak. So muli maraming salamat sa inyong panahon. Binabati ko po lahat ng ating mga BHW. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, Senator Win Gatchalian. Ngayong narinig na natin ang pagbati ng ating mga senador, ready na ba kayong masilayan ang pangbato natin sa pagka-vice-presidente? Ang ating pagbato ay we don't need further introduction. Pero karapat-dapat pa rin bigyan ng nararapat na pagpapakilala. To introduce our beloved vice presidential candidate, tinatawagan natin mula sa PRWS Caloocan, Mr. Fernando Daya Jr. Good afternoon po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko po, mga BHW ng Caloocan. She is the chairperson of Lakas CMT and the Hukbong Pagbabago HNP and the City Mayor of Davao. Please welcome the next Vice President of the Republic of the Philippines, Mayor Inday Sara Duterte. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Maraming salamat. Assalamualaikum. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang hapon sa inyo lahat. Maraming salamat po kay BHW, kay Sir Daya sa iyong introduction sa akin. Unang-una po ang aking pagpapasalamat sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa akin ngayong hapon na ito na makasama at makausap kayo kahit nasa online lang tayo dahil nandyan pa rin ang COVID-19 pandemic. At ang pagpapasalamat ko din sa ating mga organizers na pinangungunahan ni Mayor Rex Gatchalian, Ma'am Giselle Sanchez, ang ating host, at ang ating production team. Maraming salamat. Una-una po, ang pagpapasalamat ko as City Mayor, no? Nagpapasalamat ako sa tulong ng ating mga Barangay Health Workers. Dahil totoo po yun sa sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian, sila po yung mga galamay ng ating mga barangay officials dyan sa barangay. In fact, sa totoo lang, mas alam pa ng BHW ang kalagayan ng ating mga purok at communities as compared to our barangay officials. Dahil ang ating mga BHWs ay nakababad dyan sa mga tao. Particularly na sa pagdadala ng mga health programs ng ating City Health, Municipal Health Office. At of course, kami ay nagpapasalamat sa inyo sa pagserbisyo ninyo sa ating bansa. Isa-isahin ko na lang po ang mga nakita ko na mga concerns, no, na kailangan natin i-resolve sa hanay ng mga barangay health workers. At hindi lang po ito sa barangay health workers, same na rin po ito sa mga barangay kagawads na kausap namin kanina. Dahil ang nangyayari po sa ating mga arms and legs dyan sa mga barangay ay volunteers. At hindi po sila nakakatanggap ng sweldo sa kanilang pagtatrabaho. At ang nangyayari po dito is that instead of volunteers, ibig sabihin dapat hindi sila nagtatrabaho ng 8 hours or more than 8 hours. Dapat po ang volunteers sa amin po sa Davao City, not more than 2 to 3 hours a day ang trabaho ng isang volunteer. Pero sa atin po, ang nangyayari sa ating mga BNS, BHW, sa ating mga barangay kagawad, ay naging main work na nila
yung pagiging volunteer. In that case, hindi na po sila dapat tawaging volunteer, but dapat meron na po talaga silang ah, standard na sweldo na tinatanggap. At hindi lang po yun, pangalawa, kasama na rin po yung kanilang medical insurance o PhilHealth. And then pangatlo, yung mortuary, yung kanilang death benefits kapag sila ay namatay, work-related injury or death. And yung huling-huli po, at ito po yung problem talaga din namin sa Davao City, ay yung retirement po ng BHW. Imagine niyo po, meron po kaming mga BHW na 25 years, 20 years, BHW po sila. And buong buhay nila, nagtatrabaho sila sa aming mga barangay, sa aming mga communities. Pero, wala po silang retirement benefits. Wala po talaga silang natatanggap dahil hindi naman sila mga permanent employees ng City Government of Davao. Sa amin po sa Davao City, ang ginawa po namin para mag-sharing po kami ng barangay ng burden po ng pagbibigay ng honorarium sa ating mga BHW ay meron po kaming barangay paid o yung sa barangay sila kumukuha ng kanilang honorarium, and meron din pong city paid. And sa city government naman sila kumukuha ng kanilang honorarium. Pero hindi pa rin enough yon, sa ngayon na nakikita natin na ang laki po ng contribution ng ating mga volunteers sa barangay. When I speak po of volunteers, iisipin nyo na kaagad na kasali na po ang BNS dito, kasali ang BHW at kasali na ang mga kagawad. Dahil nakita po natin yan nitong pandemic. Sa pandemic, ang unang-unang katulong ng ating city government or ng municipal government ay yung mga volunteers sa barangay. Sila din kaagad yung members ng BHERTS natin sa barangay. And nakikita ko, sila na yung nagluluto ng lugaw, sila pa yung nagdi-distribute ng food packs, sila pa yung nagla-lockdown, sila pa yung tumutulong sa vaccination program, lahat na po. Laging ang barangay volunteers na lang natin ang tinatawag natin. So it's time po na pag-usapan talaga sa Kongreso na merong standardization sa pagpapasweldo ng ating mga barangay volunteers. Ang problema po kasi sa permanency or permanent employment ay hindi naman po yung sweldo. Ang problema po niyan ay yung kalakip na mga benefits sa pagiging permanent employee dahil yun po ang medyo malaki na kailangan ng budget. Siguro naman ngayon, pwede munang pag-usapan muna natin yung sweldo na muna at yung medical insurance or yung PhilHealth para dahan-dahan natin naaayos yung pagpapasahod ng ating mga barangay volunteers dahil dalawa lang po ang ating options. Unang-una, i-acknowledge po natin na kayo ay volunteers at ipagbawal natin ang full-time na pagtatrabaho. 24 hours po kayo nagtatrabaho dyan sa barangay natin. Ipagbawal po natin yan dahil volunteers lang. Pwede pong ganyan ang gawin natin. Or number 2, gawin nating standard yung sweldo ng ating mga volunteers. That way na nabibigyan o na-remunerate ng maayos yung inyong pagserbisyo sa ating mga communities. So, yun po yung sa tingin ko and sa experience ko po ang kailangan nating pag-usapan about BHWs, lalong-lalo na about volunteers in general dyan sa ating mga barangay. Lalong-lalo na po ngayong darating na Congress po. Kailangan po natin talaga i-recognize at ayusin yung ating sistema dyan sa barangay. Hindi lang po yung mga na-mention ko kanina, meron pa akong mga nakitang mga BHW nagwawalis ng barangay hall. So imagine niyo na lang, mga barangay nutrition scholar, mga barangay health workers, bakit po nagwawalis ng barangay hall? So naging all-around helper na po natin
ang ating mga volunteers. Kaya importante din po na ma-professionalize somewhat ma-professionalize natin yung pagiging BHW na kung ano po talaga ang ibig sabihin ng barangay health worker at ano po talaga ang kanyang gagawin dyan sa ating mga barangays. Dahil hindi naman po pwede na lahat na lang po ng kailangan ng gawin ng barangay ay tatawagin natin ang BHW. Kahit nga mag-census, tatawagin natin ang BHW pa rin. Ang ating tinatawag. So, dapat po, yun, unang-una, standardization po ng remuneration. Pangalawa, training po. Training and klarong mandate kung ano ba talaga lang dapat ang ginagawa ng mga BHW. At hindi po yan sila tigawalis, tigaluto ng lugaw at tigahatid ng mga ayuda sa lockdown at kung ano-ano pa. And then, ang huling-huli po is ayun po yung kasama po nung ating remuneration is yung death benefit and yung PhilHealth po. So yan po ang mga dapat nating pag-usapan at dapat nating simulan ng bigyan ng solusyon at pagtutok po. Maraming salamat ulit sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa amin ni Apo BBM at ng mga kasamahan namin na senators sa Uniteam. Unang-una po si Senator Sherwin Gatchalian, pangalawa po si Senator Harry Roque, pangatlo si Senator Gibo Chidoro, Senator Herbert Bautista, Senator Mark Villar, Senator Jinggoy Estrada, and Senator Loren Legarda. Maraming salamat. I'm truly happy na nakasama ko kayo ngayong hapon na ito. Nandito po ako sa Calbayog pala dahil nasa mahalin natin ang Pilipinas ride pa po kami. At ito po yung ating ginagawa ngayon na merong pandemic at hindi po tayo pwede gumawa ng mga rallies at mass gathering. Meron lang po kami mga touch and go na caravan sa buong Pilipinas po. Galing sa Davao, aakyat po ng Ilocos Norte at iikot po balik ng Davao. Maraming salamat. Magandang hapon. Mahalin natin ang Pilipinas. Maraming salamat, my Vice President Inday Sara Duterte. At napakaganda po ng sinabi niyo tungkol sa ating mga barangay health workers. Talagang binigyan niyo po talaga sila ng importansya. Mag-iingat po kayo ngayon sa pagbiyahe ninyo dyan sa Calbayog. At alam ko, kailangan nyo nang bumiyahe dahil didilim na. Narinig na natin ang mensahe ng ating future Vice President. Siyempre, napakaswerte natin dahil andito din ang kanyang magiging kaagapay sa pagbangon ng ating bansa. The next President of the Republic of the Philippines. To introduce our future president, may I call on BHW NCR and Mandaluyong City President, Ms. Mirna Gayite. Okay na. Good afternoon, everyone. Just like our future Vice President, this man needs no further introduction. He is the chairman of the Partido Federal ng Pilipinas, or PFP. Mga kababayan, please welcome the next President of the Republic of the Philippines, Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Hindi makukumpleto ang pagbabago kung hati-hati tayo. Dapat walang alitan. Isa lang ang ating pagbuhusan ng ating kakayahan, ang ating bayan. Isa lang ako sa mga hindi titigil magtrabaho para makabangon tayo. Wala rin po akong panahon para magyabang o mangako lamang. Bongbong Marcos po, lahat tayo ay kasama para bangon bayan muli. Haharapin natin. Presidente ko, Bongbong Marcos, ikaw ang presidente
Maraming salamat at maraming salamat na dito sa pagkakataon na naibigay ninyo sa amin, yung oras na naibigay ninyo sa amin ni Mayor Sara at saka yung ating mga kandidato para sa Senado. At lagi namin basta may imbitasyon para makausap ako. Pag nakausap ko mga barangay health workers, lagi kong ginagamit ang pagkakataon dahil kailangan kilalanin ang ginagawa ng hindi lamang ng mga barangay health workers, kundi lahat ng volunteers na nasa barangay level. At yung lahat naman sa amin na nakadaan sa LGU, na nagtrabaho sa LGU, alam namin at kitang-kita kasi namin sa pang-araw-araw na buhay ng pagpatakbo ng LGU, kung ano ang ginagawa ng ating mga barangay health workers. Totoo yan sinabi ni Mayor Sara na halos lahat na lang makikita mo gumagawa. Walang saka 24/7, walang weekend, walang holiday. Hindi baliwala ang ulan, baliwala ang init ng araw. Alam namin yung inyong ginagawa at kahit na sino, kagaya ng nabanggit ko, kahit na sino na dumaan sa local government ay makikita ang inyong ang halaga ng inyong nagiging trabaho at alam namin ang sakripisyong ginagawa ninyo. Kaya sangayon ako doon sa pinapag-usapan ni Mayor Sara tungkol nga sa honorarium. Tama yung pagkasabi niya na nagiging problema, hindi yung pambayad ng sahod, bagam lang yung sahod, kundi yung mga benepisyo. Kaya sabi ko, unahin na muna natin na magkaroon ng honorarium. Hindi lamang yung mga BHW, pati na yung mga ating mga, basta't lahat ng volunteers, lahat ng daycare center, yung lahat na ating mga nag-aalaga yung mga nag-aalaga sa bata, lahat ng ibang at the barangay level na nagbo-volunteer lamang ay dapat makilalanin natin ang halaga ng kanilang nagiging trabaho dahil nga kung hindi nyo ginagawa ang inyong volunteer work ay napakahirap patakbuhin ng pamahalaan at napakahirap paratingin ang benepisyo, ang mga serbisyo na ibinibigay ng gobyerno ay hindi aabot sa taong bayan. So, kaya sabi ko nga, ito yung honorarium ay napaka-importante at siguro ito yung dapat natin simulaan. Pero tama, maganda yung idea ni Mayor Sara na dapat merong insurance, health insurance ang lahat dahil alam naman natin yung mga BHW natin, puro mga teenager yan eh. Kaya kung minsan medyo napapagod na, nagkakasakit, nilalagnat. Kaya dapat meron silang pagkukuhanan kapag sila may sakit, mapambili lamang ng gamot at lahat yan. So, yung honorarium siguro at saka yung honorarium at saka yung PhilHealth ay siguro kailangan natin ayusin at paabutin sa ating barangay volunteers at ng ating laging inaasahan sa pagpatakbo ng gobyerno lalong-lalo na sa local government level at hindi magagawa ng kahit sinong mayor, kahit sinong magaling governor kung hindi kasama, kung hindi tumutulong ang mga volunteer workers. Kaya ako'y nagpapasalamat na magkataon na marinig ang inyong sa aking palagay, ang inyong mga hinain at anong sa palagay ninyo ang dapat tignan at unahin at bigyan ng prioridad sa darating na administrasyon. Andito lang po kami. Ako'y admirer ng ating mga BHW. At isa pang bagay na wala na naman dun sa listahan ng trabaho ninyo. Isa pang bagay dyan ay yung meron yung kasi araw-araw kayo lumalabas. Araw-araw nyo kinakatokan yung bahay-bahay. Kaya alam ninyo yung mga nangyayari. Kung dumadami yung krimen dun, kung dumadami yung drugs dun, kung nagkakasakit dito,
din sa lugar na yan. Yung mga programa ng gobyerno, alala ko yung TV dots namin, kung wala sa BHW, hindi namin nabuo. Lahat ng ating mga basta widespread na mga programa hindi talaga aabot kundi sa inyo, lalo na sa kaya dapat nga healthcare lang kayo, lahat na lang ginagawa ninyo. At kaya buhay na buhay sa inyo ang tinatawag ng spirit of volunteerism. And that is a good, kaya napakagandang halimbawa ang ibinibigay ninyo sa taong bayan, lalo na sa ating mga kabataan, na makita na ang ugali talaga ng Pilipino ay tumutulong sa kapwa. Yan po ang mensahe namin ni Mayor Sara, na ibalik yung ganyang klaseng ugali, hindi lamang sa ating pamumuhay, ngunit pati na sa larangan ng politika at sa lahat ng ating lipunan. Kaya again, maraming salamat sa pagkakataon na kayo'y makasama. Sama-sama na tayo, magkaisa tayo, panalo na tayo. Mabuhay po kayo, Apo BBM, at maraming salamat sa pagbibigay importansya at halaga sa ating mga volunteers ngayon. At nandito po sila ngayon, magpapapicture po sa inyo. So tinatawag ko po kayo, our future presidents, Bongbong Marcos, and our future vice president, Inday Sara Duterte, to join us in the picture taking together with Senator Win Gatchalian kung nandito pa siya, kasama ang ating mga barangay health workers. Picture. Ayan. Ayan. Alright. Okay, pa-on po yung inyong mga cameras. Ito na ang pagkakataon ninyong makipag-picture taking sa ating presidente, magiging presidente ng Pilipinas, Apo BBM, and of course, our next Vice President, Inday Sara Duterte. Buksan na ang inyong mga camera at kung gusto niyo magsalita, magpasalamat, buksan niyo na rin ang inyong mga mikropono. Ito na yung pagkakataon ninyong sabing, salamat BBM, salamat Mayor Inday. Smile. Natutuwa ako at binigyan talaga nila ng maganda at matinding importansya ang ating mga BHWs ngayon. Smile. Okay, madami-dami po yan. 643 Barangay Health Workers po ang nandyan ngayon. 700 plus tayo ngayon, 700 plus na BHW. Oo, 700 plus na. Yung sinabi mo na, mukhang kayo sa likod na na. Oo nga. Si Alan matagal na BHW kami, mayor pa ako. Congressman pa lang po kayo. Senator BBM, Mayor Sara, Senator Win. Happy birthday, CJ. Happy birthday. Happy birthday, CJ. Marami po tayo ngayon, 700 plus na BHW, Sen Win. Yes. 700 plus na pala. Salamat sa inyo lahat. Mabuhay kayo. Mabuhay ang BHW. Salamat po. Salamat. Maraming salamat. Senator Win. Thank you po. Pupunta kami ng Bora. Thank you. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat. Ma'am Pauline, Ma'am Mirna, Ma'am Ligaya, Sir Dania. Yan, Portion. Mag-iingat po kayo, Apo BBM and Mayor Inday, sa inyong mga biyahe ngayon. Alam ko nga malalayo pa ang pupuntahan ninyo. Hindi lang Nung sinabi niyang sponsor. Mag-sponsor din si Senator ng bumisita ng Sinabi ng sponsor ko, tumigil
ako eh. Pero sabi niya, sponsor ni Senator Win, go! Ayos yan. Kami nga kasama po kayo. Sinakorner natin kagad. Salamat po, Senator Win. Salamat po! Thank you. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo. Mahalin natin ang Pilipinas. Okay, maraming salamat. Yan po ang ating magiging presidente, President Bongbong Marcos, at ang ating magiging vice-presidente, Vice President Inday Sara Duterte, kasama ang ating Senator Win Gatchalian. Maaari nyo na pong ipatayin ang inyong mga cameras at ang inyong mga microphones. At huwag po kayo mag-alala, in the upcoming days and weeks, masasagot po ang inyong mga katanungan dahil patuloy po itong ating virtual caravan. Keep posted din sa ating official pages ng Uniteam at ni Senator BBM and Mayor Inday Sara for more information and updates. Alam ninyo, mamimigay pa kami ngayon ng mas maraming mga premyo, kaya ihanda nyo na ang inyong mga daliri dahil magta-type na tayo sa ating mga chat boxes. Eto na po ang ating unang katanungan. Ihanda na ang ating mga, of course, our game prizes we are going to give away. Ayan, mamaya ko na sasabihin. Ito na, what is Senator Bongbong Marcos's political party? Ano po ang political party ni Senator Bongbong Marcos? Timer starts now. And the correct answer is Partido Federal ng Pilipinas or PFP. So, our next question, syempre padadala na lang po namin. Lahat po ng mga katanungan ngayon, 3 po ang mananalo, 3 winners. Ito naman ang susunod nating tanong. Ano naman ang political party ni Mayor Inday Sara? Ano ang political party ni Mayor Inday Sara? Timer starts now. And the correct answer is Lakas CMD. Lakas CMD. Next question. Sa Davao matatagpuan ang highest peak ng Pilipinas. Anong bundok ito? Anong bundok ang highest peak ng Pilipinas? Timer starts now. Ayan! At ang sagot ay Mount Apo. Mount Apo. Again, lahat po ng mga katanungan ngayon, may 3 pong mananalo. So, either pipilit, ang ipapadala sa inyo, yung basket na may 1 kilo ng bagnet at suka at cornic at pwede rin yung mga tsokolate galing sa Davao. Ayan po ang ating mga game prizes. Alright! Meron pa ba tayo? I think okay na, no? Next question. Anong simbahan sa Ilocos ang nabibilang sa UNESCO Heritage Site? Anong simbahan sa Ilocos ang nabibilang sa UNESCO Heritage Site? Timer starts now. And the correct answer is the Paway Church or St. Augustine Church sa Paway. Okay. Meron pa ba? May isa pa tayong tanong? Okay, sa 5th question pa lang tayo. So, meron pa tayo hanggang question number 9. So, 5th question. Ilang senatorial candidates kasama sa unity slate na nakaagapay ni Senator BBM at Mayor Inday Sara sa pagbangon muli ng Pilipinas? Uulitin ko, ilang senatorial candidates ang kasama sa unity slate na kaagapay ni Senator BBM and Mayor Inday Sara sa pagbangon muli sa Pilipinas?
Timer starts now. At ang tamang sagot ay 7 senators. Ayan. Next question. What is the middle name of Senator Bongbong Marcos? Ano ang middle name ni Senator Bongbong Marcos? Timer starts now. Okay, time's up. At ang sagot ay Romualdez. Romualdez ang kanyang middle name. At syempre, kung tatanungin natin yung middle name ni BBM, tanong na natin, next question is, what is the middle name of Inday Sara? What is the middle name of Mayor Inday Sara? Timer starts now. Bibigyan ko kayo ng tip. Starts with the letter Z. Z. Ayan. And the correct answer is Zimmerman. Zimmerman ang kanyang middle name. Next question. Anong sikat na prutas ang matatagpuan sa Davao na tinatawag ding King of the Fruits? Ang sikat na prutas sa Davao na matatawag ding King of the Fruits. Timer starts now. Bibigyan ko kayo ng clue. Amoy nyo ang Filipino nyo. Parang ganyan ang amoy niya. Ayan. At ang tamang sagot ay durian. Kahit naman mabaho ay pagkasarap at alam nyo, paborito ko yan. Okay, next question. Ito na po ang ating last question. Again, there will be 3 winners per question. Saan matatagpuan ang tatlo sa wind farms ng Pilipinas? Saan matatagpuan ang tatlo sa wind farms ng Pilipinas? O, clue. Dun yun, sa bandang norte. Ayun. O, halos binigay ko na yung sagot. Kaya nyo yan. Timer starts now. O, alam nyo na, basta bandang norte. Saan matatagpuan? Again, type lang po sa chat box. And the correct answer is Ilocos Norte. Matatagpuan po yan sa Burgos, Pagudpod at Bangi. Ayan naman. Congratulations sa ating 15 winners ng Ilocos Products Gift Baskets na naglalaman ng 1 kilong bagnet, suka at mga cornic at ang ating world-class Malagos chocolate from Davao with Demitas set. Ang inyong mga premyo ay ipapadala sa inyo pagkatapos ng event. Enjoy your prizes and remember to always support our local products. There you have it mga kababayan. This has been the Uniteam Metro Manila Virtual Caravan. Salamat sa inyong pagdalo. Sama-sama tayong babangon muli kasama ang ating future President Bongbong Marcos, our future Vice President Mayor Inday Sara Duterte at ang mga kaalyado niya sa Senado. Ako po si Giselle Sanchez, Noble Queen of the Universe International 2020. Kita-kits po tayo sa next Unity Metro Manila Virtual Caravan. Magandang hapon po at mag-iingat po tayong lahat. Bye! Manood kayong Niña Niño sa TV5. Bye! Bongbong Marcos po. At Inday Sara Duterte. Laging tatandaan sa ating pagkakaisa. At pagmamahal sa ating bansa. Sama-sama tayong babangon muli. Ang turo ng aking mga magulang sa aking pagtatrabaho, dapat pantay-pantay ang lahat. Walang kasarian, edad o relihiyon. Walang mahirap, walang mayaman. Ang kailangan natin, trabaho, edukasyon, mapayapang pamumuhay. Ang kailangan ng bansa, pagkakaisa ng bayan, disiplinadong mamamayan, tuloy-tuloy na kaunlaran. Ako si Inday Sara Duterte. Matibay ang puso na maglilingkod para sa mga Pilipino, para sa Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Hindi makukumpleto ang pagbabago kung hati-hati tayo. Dapat walang alitan. Isa lang ang ating pagbuhusan ng ating kakayahan.
ang ating bayan. Isa lang ako sa mga hindi titigil magtrabaho para makabangon tayo. Wala rin po akong panahon para magyabang o mangako lamang. Bongbong Marcos po, lahat tayo ay kasama para bangon bayan muli. Haharapin natin